whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni Paparong Tals programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan na paborito. Nakalopyo da sayang kabuwasan Maktaryon Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Richard Olanday. Agunatan na Lunes Pizza 19 at bulan na Mayo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Tapay ba most wanted person na resto na dagupan PNP. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Pulis mangalda ng iter na flyers na information dissemination at sa komunidad. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Tricycle bimangga at concrete barrier, driver asugatan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan.
Top 3 most wanted person na walay kaso ton illegal ya druga na aristo. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Balitad nasyonal, Presidente Marcos agtune nonoten sa politika. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Hangga po'y budget at manual recount unong agkumilik. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Senior Universal Social Pension Bill wala ni sa oras piyan na ipasa unong dakinan salsida. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Pangipaksab na impeachment na akula ng Vice President Sara. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:05 na kabuasan tanatan wadyaray detalye at balita da lokal. Naresto sa top 5 most wanted person at syudad na Dagupan ya indalwana na Police Colonel Bendon na Palisok happy na kapulisan ginabat sa nareston suspect at alias ton Jan residente na barangay Lukaw at Bitlan na syudad. Si katoy naresto base da biskag na warrant of arrest impaway na korte sa July 25, 2023 lapo din sunggay na Republic Act 10883 o Anti-Carnapping Act of 2016 yung walang gatarya piyansa at kantidad na 300,000 pesos sa may suspect. So nanamot ya halos 2 taon na tan si katoy asingkata sa nanimbaligya agaw ya barangay Lukaw syudad na Dagupan sayan na pakaresto na suspect sa so ginawa lapod pangkakasakay na kapulisan tang komunidad sa may suspect sa walad kustodiya na Dagupan Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Sa rekabiyangan na pulis Mangaldan jad pangidaulo ng pulis sa Lieutenant Colonel Perleto Tuayon officer in charge. So ang iter na flyers na information dissemination nipakar at the Republic Act 8353 o Anti-Rape Law, Republic 9262 Violence Against Women Under Children Act, Republic Act 716 Special Protection of Children Against Abuse and Discrimination Act, Republic Act 11313 Anti-Bastos Act dan arom ni Raya Sunggay Adlay unong dakinan Colonel Tuayon ginawa yan na kurang na kapulisan na piyan na ipakabat ya wala rayan na existing ya loy tan walay ambulat ya dosa tampiansa at supaman yung sunggay Bitlan loy kabiyangan na sa balita ng gawmat na barangay visitation tan na dialogue da sa barangay official na barangay Gilig Mangaldan ni Paakarad sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Relation Act o Plan Tambayatan Crime Prevention and Safety piyan na naiwasan irenagawan krimen ingkuanan na tuwayon na pag may tulungan sa komunidad tan i-report da police iray suspicious person yung nilibar da sa barangay da balay na Mangaldan, Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Top 3 most wanted person na plagad 5 na taklay na ulo da syudad na Dagupan. Jada pangidaulo ng police captain siya ni Disigo tan police lieutenant Colonel Brandon Palisok happy na police sa Dagupan City. So ang aresto at the suspect ay kinabatag na ranton na o alias ton Ed, residente ng barangay Pantala, Bitlan na syudad. Sa may suspect yung aresto base biskog na warrant of arrest yung paksad na korte impaway sa Mayo City 2025. Makalanor da kaso ng sungkay na Republic Act 9165 o Comprehensive Drug Act of 2002. Ya walay gatar ya piyansa ay kantidad na 200,000 pesos.
sa may suspect sa walang kustodiya na Dagupan Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras na alas 6:10 na ngaram nan agawas o aksidente jad barangay road na barangay Baloy, Bali na Santa Maria, Pangasinan sa may involve Black Carusi 125 tricycle mamanehoan na Erickson Ayiras Balagot 43 anyos, wala asawa, construction worker, residente na barangay San Andres, Bali na Umingan, Pangasinan. So atubakyar at karsada jad initial investigasyon na police sa may tricycle sumamarap jada is direction na nakasabila da bitlan na lugar bimanggad concrete barrier sa may biktima so kagamor na sugata jad na doang parte na naman tanimbatik jad Eastern Pangasinan District Hospital na sa rin ng respondent ambulansya na Bureau of Fire Protection na Santa Maria BFP. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Narangalan na rin katubukulan niya balita da lokal antis tayo nung dapag adasar balitad nasyonal wadya ni Repigaram Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 Kabuasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Alas 6:12 na po ng umaga, 6:12. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Lunes. Radyo Pangasinan, almusal balita. Matapos ang matagumpay na senatorial elections kung saan 6 na kandidato lamang ng administrasyon ang nanalo, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat nang isang tabi na muna ang politika. Dumalo ang Pangulo sa Thanksgiving party ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa headquarters ng Bagong Pilipinas sa Mandaluyong City. Sinabi ng Pangulo na nais sana nila na mas maraming kandidato ng alyansa ang mananalo, pero dapat anyang isang tabi ang politika at pagtuunan ang mas mahalagang issue. Inisa-isa rin ng Pangulo ang mga issue na dapat pag-usapan at inamin na binibilang ang araw na natitira sa kanyang termino upang tapusin ang mga nasimulan na. Pinasalamatan din ng Pangulo ang mga media sa kanilang coverage sa kampanya kasabayan ng paghimok sa kanila na tumulong na ipaalam sa publiko ang kanilang trabaho. Sa 12 kandidato ng alyansa, ang mga pinalad na nanalo ay sina re-electionist Senator Pia Cayetano, Lito Lapid, Senators-elect Erwin Tulfo, Panfilo Lacson, Vicente Soto III at Camille Villar.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nilinaw ng Commission on Elections o COMELEC na si Chairman George Erwin Garcia na kinakailangan munang amyendahan ang Republic Act number 9369 o Automated Election Law o di kaya magpasa ng bagong batas upang bigyang daan ang pagdaraos ng manual recount. Ang paglilinaw ay ginawa ni Garcia kasunod ng ilang panawagan na bilangin muli ng mano-mano ang mga boto sa katatapos ng May 12 midterm polls. Ayon kay Garcia, ang layunin ng naturang batas ay magkaroon ng full automated polls na hindi na kinakailangan ng manual counting ng mga boto. Ngayon din nakasaad din anya sa batas ang pagdaraos ng random manual audit na ang intensyon ay maberipika kung tama ang ginagawang pagbibilang ng mga makina sa mga balota. Dagdag pa ni Garcia, wala ring budget ang COMELEC para sa manual recount ng mga balota. Una naman nang sinabi ni Garcia na tanging isang election protest ang maaaring mag-trigger para sa manual recount ng mga boto. Naiproklama rin ng COMELEC ang 12 senador para sa eleksyong 2025 nitong Sabado. Nakatakda namang iproklama ng poll body ang mga nanalong party list groups ngayong Lunes, May 19. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balita, may sapat na panahon para maipasa at may sa batas ang panukalang Universal Social Pension Bill para sa mga senior citizens na sadyang kailangan ito. Ito ang pahayag ni House Ways and Means Committee Chair Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Pasado na sa Kamara ang panukala at nasa Senado na. Ito ay sa komite ni Senator Amy Marcos. Naniniwala si Salceda na maaaring maipasa at mataas na kapulungan sa natitirang 2 linggo ng 19th Congress dahil si Senator Amy Marcos ay isa sa mga pangunahing advocates nito sa Senado. Sa huling liham ni Salceda kay Senator Marcos nitong May 15, tiniyak ng una na suportado niya ang bersyon ng bill na naglalayong pagkalooban ng buwan ng 500 pesos ang mga seniors na 60 hanggang 69 na taong gulang at buwan ng 1,000 piso sa mga 70 taong gulang pataas. Ang naturang mga ayudang pensyon ay mayroong annual inflation adjustments habang pananatilihin naman ang umiiral na buwan ng 1,000 pesos pension para sa mahihirap na seniors. Ito ang dahilan kung bakit isinulong ang mga fiscal reforms gaya ng VAT sa mga dayuhang digital service providers. Kailangan ng pambansang policy framework para tugunan ang dahan-dahang pagkalusaw ng mga universal basic income para mapondohan ang pagkawala ng karaniwang trabaho dulot ng mga makabagong teknolohiya. Paraan ito upang ang mga kapaki-pakinabang bunga ng bagong mga teknolohiya ay mapupunta pa rin sa mga mamamayan, paliwanag pa ni Salceda. 2 linggong huling sesyon na lang kung ito ay gagawin ngayon na dapat ito ay isa namang pamanang maiiwan sa mga kababayan. Giit ni Salceda na bumalangkas ng panukalang batas sa Kamara. Respetado at kilala siya mahusay na ekonomista. Bababa na siya sa Kongreso sa June 13. Tiniyak ni Salceda ang panukalang batas ay hindi lamang sadyang kailangan at siguradong mapopondohan ang kailangan nitong paunang 88.2 bilyong budget para sa 10.1 milyong seniors sa buong bansa. Ipinaliwanag ni Salceda na isinasa ayos at pinagsama-sama nila ang nakakalat at politicized na cash doles sa isang malinaw na rights-based entitlement. Magiging higit na mabisa, makatao at patas na balangkas ito. Itinuturing na unang hakbang ang panukala tungo sa isang universal basic income na lubhang kailangan bilang tugon sa mga trabahong nilulusaw ng mga bagong teknolohiya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal,
Tanggap na umano ni Vice President Sara Duterte ang anumang magiging hatol sa kanyang napipintong impeachment complaint, maging guilty man ito o acquittal. Dagdag pa niya, nais niyang matuloy ang naturang paglilitis dahil nais niya ng bloodbath. Ayon sa Vice Presidente, sa ngayon wala siyang anumang ekspektasyon sa nalalapit na pagdinig sa kanyang impeachment matapos na matukoy kung sino-sino ang mga nanalong senador sa eleksyon. Tiniyak din ni VP Sara na abala na sa paghahanda sa impeachment ng kanyang mga abogado. Ang impeachment trial sa Vice Presidente ay nakatakdang simulan sa July 30, 2025. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nilinaw kahapon ng Department of Education o DepEd na fake news lamang ang kumakalat sa Facebook post na nag-aanunsyo na magkakaroon na ng karagdagang school year o grade 13 sa senior high school. Ang paglilinaw ay ginawa ng DepEd matapos kumalat ang isang post ng Facebook page ng Educational News na magkakaroon umano ng grade 13 simula school year 2025-2026. Fake news. Maikling tugon ng mga opisyal ng DepEd nang matanong ng mga mamayag hinggil dito. Nabatid na ang naturang paskil ay may logo pa ng Commission on Higher Education at DepEd. Nakasaad dito ang mga katagang announcement. Please share to all parents and students to take time to read. Additional 1 year for senior high school. Na mayroon din itong links na nagdadirect sa mga social media users sa isang online shopping website. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Lunes. Oras po natin 6:22 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Tangiran Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putangiran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putangiran impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Urbis Tondo,
Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:25 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig iya kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor at Timagti Pangasinan, Dennis Moharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olanday. Ngayon po ay araw ng Lunes, Pizza 19 sa buwan ng Mayo 2025. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, bukas ang tatlo naming numero dito. Tumawag o mag-text sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Yun po yung text line ng Radyo Pangasinan at yung personal na text line ko 0946-503-6465. Pwede rin kayong magpadala ng inyong mga komento, mga reaksyon, o kaya mga greetings sa pamagitan po ng Facebook page ng DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan na paborito. Magandang umaga sa mga masugid nating taga-subaybay. Mamaya basahin namin lahat ng mga greetings ninyo. Magandang umaga kay Mapandan Mayor Carl Christian Biga. Diyan sa bayan ng Mapandang Pangasinan. Alam mo pa, kapaborito Errol, maraming humanga kay Mayor Biga dahil sa kanyang magandang pamamalakad diyan sa bayan ng Mapandang Pangasinan na isa ito sa mga booming town. Maraming mga local investors na nakapagpatayo na at nagpapatayo pa ng kanilang mga negosyo gaya ng mga bangko, mga kainan, mga grocery. Meron pang mini supermarket. Di pa pang business establishment ay nandyan na rin sa bayan. Kung may mga business establishment, makakapagbigay ito ng trabaho sa mga taga-Mapandan. Malaki ang tulong ito para sa mga walang trabaho at hindi sila mapapalayo sa kanilang mga pamilya. At isa pa ay tataas ang mga kita na mapupunta sa munisipyo dahil sa binabayaran na buwis, ang revenue ay napupunta sa mga isinusulong na programs and projects sa bayan ng Mapandan. Kaya sa unang termino ni Mayor Biga, 2 times silang nasungkit yung Seal of Good Local Governance na binigay ng Department of Interior and Local Government. Ito ay natanggap nila magkasunod na taon nung natanggap nila yung SGLG award. Napakahirap na sungkitin ang award na yan na SGLG. Ang maraming LGU ang bumabagsak dahil sa mga criteria. Every year nadadagdagan ang mga criteria, pero sa Mapandan consistent na nakatanggap ng SGLG. Nagpapatunay na maganda ang pamalakad ni Mayor Carl Christian Vega. Hindi lang yan, tumanggap din si Mayor Vega ng 2025 Saludo Excellence Award for National Outstanding LGU of the Year sa pamagitan ng mga nagawa na programa at proyekto sa bayan ng Mapandan. Ang mga parangal na ito ay pinagkaloob noong April 25,
2025 na ginanap dyan po sa may Centennial Hall sa Manila Hotel. Ang parangal na ito ay sumailalim sa mataas na antas ng paglilingkod, dedikasyon at pamumunong may panaw at malasakit hindi lamang sa pagkilala sa mga proyekto at programang pinapatupad, kundi mas malalim na layunin ng bayan ang paghubog ng isang komunidad na may dangal, pagkakaisa at pag-asa. Kaya sa patuloy na pag-aabot sa mas mataas na antas ng paglilingkod, ang Mapandan ay nagsisilbing halimbawa para sa iba pang mga bayan sa lalawigan at sa buong bansa. Mabuhay ang Mapandan, mabuhay Mayor Carl Christian Biga. Mabuhay po kayo, sir. Ayan. Atan niya panaglingkor at agaman natawtawalan. Aga na bayaran no anto kaman. Katon no wala ray panagdiral, wala ray manlalasi. Hindi tan bali na Mapandan niya idalanda social media, automatic agaman ni siya ray totoo ta. Nananang so marakap kipapasan natin na bali na Mapandan. Sa trabaho, nali na. Ayan, kaya keep up the good work, Mayor Carl Christian Biga at saray arom nira ya akapawil era ya sanggunan by members at saray balo kumunot may tulungan nira dasay maong leadership na Mayor Carl Christian Biga na Mapandan, Pangasinan. Oy, magandang umaga. Sa matagal natin hindi kwento nakausap itong si kaibigan natin, kapaborito si Dante De Castro ng dito Anda. Oo. Maabig buklas kumuyamin ditan. Magandang umaga po sa inyo dyan sa may bayan ng Anda, Pangasinan. Kay pari Dante De Castro. Ayan. Good morning sa inyo. Si Maki Mapalakapak Soriano, maabig yakabwasan Kuya Dennis tan Kuya Iro, kwanto taga Mapandan niya. Ditad barangay RJ Jimenez. Ayan, ditad Mapandan. Ayan. Barangay RJ. Jimenez. Ayan. Si Medi Sistuna Nadasul. Good morning. Medi Nunat Sistuna. Ayan. Nunat so apito nan marikit iya Ayan, good morning ada si kayo ditan. Ay baliktad sungaran to pero kaabat ko. Ayun na, antak sungaran to. Iba konto Abi. Abi Laino. Ayan, good morning ka Dinis konto ay. Si Kapitana Marit Velasco na Barangay Banawang, Kalasyaw. Dyan sayan sakbay to at sakbay umbabangon. Anton sityo, so lilinisan nyo natin na Kapitana. Takay Baturay Barangay Family. Every morning kasi kini manduduman lugar. Nasumpal dalamay buon Banawang umpawil iralamat arumya lugar. Basil malabat. Bilibagad sa talanti ta kini amay nono tanto so kipapasen na barangay to. Dita Barangay Banawang at Kalasyaw. Sa no tonto at amay pangkaabigan na barangay. Good morning ada si kayo. Si Mar Pasqua, good morning kwanto jay. Good morning matada si ka. Alas 6:33 na kabwasan ay patuloy na programa na maabig iya kabwasan Pangasinan. No, wala rata na sugabayuran na ipasabin na balita informasyon sa isyos. Duarala. Duarala. So, text line na Radyo Pangasinan. Martetan Globe. Ayan. Good morning ada si Kayura. Dita na syudad na San Carlos. Good morning. At kinan City Mayor
Julian Ayoy Resuelio, tan si Vice Mayor Josiris Bogs Resuelio. Congratulations akapawil kilamot at satay kawalan yung betang tan tuloy-tuloy so satay pamagawa nasara may anto kamanditan ya programa tan proyekto ya napinawiran nasaray tagadtan at siyudad na San Carlos. Tantam kasi at numarakap so sa may ginawam at aray umbaloy met ya singanditan at San Carlos at tumangandamot itan ya utang na linawa ta antada ya talagan may leadership mo at marakip si Papa Nungnung mo kanyan impawilda Susan Agi lalamot at sa may palabas sa eleksyon lapod sa tay aningningsda ya karakapan na siyudad na San Carlos. Aton iraramay kabalayan naman ditan at San Carlos nan si Mabimat so bakal ada pinawyanan agdama pinawyanan impaningningsda so suporta kanyan antada so programa tan proyekto ya ginawa damat dita ng syudad. Kanyan kini si Kwandalanti at Aresan Agi at talagan sa amay lilimunanda at amay pangkamaungan nasaray umbaloy dita ni da syudad na San Carlos. Numuatan mabalibay na San Carlos. Matintinunos, maayos, talaga na may mismon may buttercry na mayor at may gawan to na maayos at malinis maunlad at maayos so San Carlos at talaga na agamoramot itan tan ni paningningmot dasay mismon administrasyon to niya kanyan saray taga San Carlos at arwanda so saray pamilya Resuelio lapod saratan niya walan gagawin iran mararakap iya programa iya na pinawira na saray Karaklan. Tan mo ta syudad na Urdaneta. Analunggaring mat may re-electionist mayor tan vice mayor. Aga kimanamat may kinawa kwarta tan kinawa. Analunggaring manararamay diskarte na sararamay kalamat. Siyempre si Kwandara may taga da syudad na San Carlos at kini. Urdaneta. Correct. Say anak ng Urdaneta ni Pagya aruin. Ang anak ng Urdaneta ay dapat na mahalin. Kaya ayaw nila yung mga bago, yung mga galing sa ibang lugar, mas nanaig yung pagmamahal nila sa kanilang mga kababayan. Itong si City Mayor Rami Paraino talagang dyan na po pinanganak, dyan na po lumaki, dyan na po nag-aral, dyan na po nanirahan. Kaya't nandyan yung mismong pagmamahal ng mga taga Urdaneta. Pinakita nila yung pagkakaisa na manatili ang isang leader na taga Urdaneta. Ayaw nila yung naman na tapos naman ang eleksyon kaya napatunayan nila na talagang sa panangaro na saray taga Kabalayan da. Ayan. Kaya congratulations asa lang dalawa ni Vice Mayor Jing Paraino. Ayan. Good morning sa inyo. Si number 1 ditan si Ken. Si Del Prado. Uy, anak ni yung anak, Yung anak. Yung anak ni yung tumakbong congressman. Congratulations po sa inyo.
Diyan din sa sa bayan ng Lawak, Pangasinan. Siyempre na nandiyan pa rin si Mayor Ricardo Carding Valderas. Siya po yung magtatapos na yung kanyang termino. Last term. Last term. Last term ngayon hanggang 2028. Oo. Congratulations din kay Madam ano pangalan? Janine. Oh, number 1 councilor. Oy. Oh, bago. Yung asawa ni Engineer Valderas. Ayan. Ayan. Number 1 councilor. Jesus Vidal, ayan, is watching. Michael Mariado Sugano is watching. Good morning. Si Sir Ramon Bautista Senior Ditan Baloy na Manawag, former board member, former vice mayor. Ayan. Dan si Councilor Jun Bautista Jr. Ayan. Magandang umaga po, Sir Ramon. Congratulations din kay Mayor Jeremy Ming Rosario. Siya po ay nagwagi sa katatapos na halalan so second term ngayon ni Mayor Jeremy Ming Rosario. Congratulations po sa inyo. Tuloy itong nararamay susumpalan. Siyempre dako man so nagapuan mo nararamay akagatarya gapuan. Congratulations po sa inyo. At sa lahat ng mga nagsipagwagi na mga local government units, congratulations at dapat na gampanan ninyo ang inyong mga trabaho na binigay sa inyo, nabigyan kayo ng mandato para magtrabaho, dapat nagampanan ninyo. Ang boss nyo ngayon ay ang taong bayan. Iraramay mandiringal dyan saray public market. Uy, watan alawas dumarengal alagaran day boses na pari Dennis. Exercise. Good morning kayo. Hindi may boses mo kuno kin. Taltalaran na lalo no immal kala kuno. Ay siren. Sige, good morning adasi kayo. Ditad Bali na Dasol, good morning. Oy, maaga si kapaborito Amor, Ligas Pitiga. Ganon din si Kuya Ding. Ganun ba? Oo, dahil sila yung susunod dito sa atin. Ayan. Good morning po sa inyo. At ganun din dyan sa bayan ng Dasol, good morning sa inyong pakikinig, sa panonood sa ating FB Live. Magandang umaga po sa inyo. Congratulations din doon sa nanalong mayor sa Infanta, si Dr. Vallarta. Siya po yung nanalo doon, tinalo niya yung asawa ng mayor doon. Si Dr. Vallarta dating vice mayor ito. Marami na rin siyang natulungan. At siya po yung nasa Partido Abante Pangasinan Ilocano. Ganon din yung kanyang vice mayor si Vice Mayor Adolfa. Si Vallarta dati latan. Dati lang vice mayor sa bayan ng Infanta. Pero natan mayor lang. Ngayon mayor na. Congratulations. Kay Martinez din na ba? Oo. Diyan sa May Burgos si Valenzuela pa rin ang nanalo dyan. Congratulations sa inyo. Diyan sa may bayan ng Sual, siyempre si
Mayor Dong Kalugay at ang Vice Mayor niya si Vice Mayor Maximilian. So nanaig yung tiwala. Yan dyan yung pagmamahal ng taga-bayan ng Sual, Pangasinan sa Team Kalugay Milian. Congratulations po sa inyo. Siyempre maraming natulungan yan si Mayor Dong Kalugay dyan sa Sual. Ni Naroy Quintan, Naroy senior citizen. Oo, at saka yung mga talagang na inlaban na senior citizen tan. At saka mga kabataan. Ay dakalakin tumatan Singa dagupan matan, dakala scholars mat. Oo, siyempre mapagmahal yan si Mayor Dong Kalugay. Kaya't congratulations po sa inyo. Kaya't dyan sa bayan ng Sual, tuloy-tuloy po ang pagbibigay ng tamang serbisyo ni Mayor Liseldo Dong Kalugay. Tingnan mo na yung mga yung mga kalsada doon sa mga bulubunduking lugar. Yan no, makitid ngayon widening. Kaya't pwede nang saray kalsada tan in fairness talagang malalawak, may barangay roads, maawang. Oo. Maawang sukin din. Dahil ginawa ng paraan ni Mayor Kalugay na paluwangin yung kalsada. Tapi yan makapanabot sa may Duaran Luluganan. Tanin saman, ngangalin aga makapanabot sa Luluganan na takso bukol na sa Luluganan ng saman. Pero natanan nila, diri-diritso la. May antam may jad ulakaad barangay Bakiwan kantura diba rough road tan dati. Pero malapod imirong si Mayor Dong at sinansaki tutan. Ihanggad natan man last term la siguro kompleto la. Wala si antak ditan kasi mande-develop iray balon karsada. Noon. Siyempre, dadakan mo lang so Luluganan tan sa populasyon na naaruman asumpan latay panagpagaway karsada maneng natan ya balon gagawaan. Kanyan Ken gabagabay dalante si Mayor Dong Kalugay ya sikato at kinlawa may last term na tunatan last term na Mayor dito balay na Sual, Pangasinan. Kanyan si Kwanda at pang-graduate din tayo si Mayor Dong Kalugay. Si Katulatan, may panalong garing to. Hanggang 2028 man graduate matla. Ita bali na Sual, Pangasinan. Dakal nira, sara may gawon tura. Ara may programa tang proyekto ditan. At bali na Sual, Pangasinan. Ditan Region 1 Medical Center. May Republic Act number 12203 increasing bed capacity of Region 1 Medical Center from 600 bed capacity to 1,500 bed capacity approved and signed by the President. Naaruman lamat so kyan Bed capacity. Pero walay may malungkot ya agawa kinat aga si mabitay presidente ilalonda sa may siguro hectic mo sa schedule to. Ni nang preparara ken ngangalin 1 million so gastos sa ati preparasyon. Okay, lahat na kabalag mo. Hindi, talagang ken pananganta na may jud arrangement na may ken may papanggawa ang kumuna sa ati affair. Bagno may panag-text to may sa kaya managpasabi balita. This is confidential. Kukanto. Di manad mamapas no kulat. Wala lagi ang ibalita on sabi presidente wala mamapas no. Di manad alamino siyempre say ginastos da di man unong at sa may report may nala report 1.5 million. So sa ating preparasyon na bat at sa ating isabi ng presidente Marcos Piro agasimabi si presidente agak conformit sa ata ng panagastos si katutan so sa may nalan informasyon kumun ikanadalad sa lanoy iti isabi presidente manggastos ka ni balagay kanyan siyempre di may presidente sa mga eterna andi ta siyempre no kimnot no sabi presidente naning nang tumatiara may napagya gawaan
ay mangitermat na balig ya pundo agawman kanyan impreparan damot ginawa damot so samay kanipigan aramay aja binyo amin at ginastusan datan tapenuntan at bali-balimot presentasyon na sa tay isabi na presidente pero aga simabi si presidente gawa Magina Corda morning idol kwanto jay Nestor Alcantara Rabak ayan good morning okay man-exercise din yung magano. Engineer, take it away! Mag-exercise tayo tuwing Nitanla umaga, tuwing Wajalara exercise tayo tuwing Congratulations! ang katawan. Ed saray analunggaring raditan ed bali na kalasyaw Tuwing saya patak 10-0 agamuran lapod saraya so walay serbisyo na walay puso walay talino ayay alaga nasay karamat makanlalay Pasok sa banga. Atak 10-0. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Oy, si Vice Mayor Kevin Roy. Good morning. Magandang umaga. Si number one. Number one. Si Councilor Kyle Arthur Art Gaspar. Ang sublay si Councilor Nestor Gabrilio. Ang katlo si Councilor Ardison Soriano. Ang sublay si Councilor Manny the Twain. Kan kumalima si Councilor Elias Villanueva. Kumanam, sapatay kumanam. Si Councilor Jupi Lorisco. Kumapito. Si Councilor Mike Sison. At kumawalo si Councilor Habardani Messina. Congratulations po sa inyo. 10-0 Ayan, good morning din kay yung kwan din, magtapos na yung kailang termino si Councilor Gerald Apicial at si Councilor PJ De Vera. Good morning. Si Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito Kalasyaw. Itong si Lunes. Ngayon ba yun? Hindi pala. Martes, Merkulis, Huwebes. Ay, basura nyo. Alam mo, itong si Kapitan Saldi Bauson, low profile ito talagang kahit anong hilingin mo sa kanya, basta meron sa kanya, kaagad naman na binibigay yan. Basta meron sa kanya, kahit na sa kilit sila ba lamin natitilak kaya may balasto at Paldo Antony ninapatan mo si ito na Kapitan Saldi Bauson mo may talagang matulungin siya nga pala Git Wilson doon sa kagawad niya si Bernardo Episcopi naatake nasa ICU hindi pa makausap 10 days na daw. Kaya talagang updated ka dito na Makabito Hindi, siyempre katungtong mat si Kapitan Saldi Bauson si Kwanto at pasyarong ko lamot si Kagawad Kwanto nino pa tayo ito may amin may na hospital kayan kabarangayan to't papasyaran to ganyan kayan medyo maurman sa yung kagawa na si Kagawa Bernardo Episcopi unabigla aramay kinmat aramay barangay family dita na good morning at si kayo si Kagawad Junjun Gabrilio yun nalilingon ng kulingaran to good morning at si kayo Aray BHW tan BNS aray CBO. Good morning ada si kayo namin ditan
Si Esther Ramos na Barangay Mangkop, Kalasyaw, good morning. Olivia Bauson na Kalasyaw, good morning. Kagawad Dio Quinto Peralta, good morning, na Barangay Bunlag. Si Yayo Yoko Batutay tan si Cecil, good morning. Si Aldia Legaspi, morning kapaborito. Sister na Ken kapaborito amuritan. Di mana barang Eduard Bilya, Santa Barbaratan. Wala yun na message mo tayo, good morning kung ito, kung nabasa ta, period, paano kung ano period, basa mo. Si period. Good morning mo, tadakinan Municipal Treasurer Sermel Poserio, bisin-bisin ng kakampanyaw, Mangkakampanya sa may pansingil na sa ramay kinmet. Aramay taksis. Medyo good morning kanyan na nuken ang gapuditan. At opisina to. Si Pare Chris Paraino. Good morning. Si Sakuya Unat. Sakaya Pikawat ang Sakaya Malimpag. Si Sir Chris Iko. May ikon kabwasan at si kayo. Dado, Pidlawan, good morning. Dumay. Tag na sa palati tatawag mo. Tas siyempre, sir, abalang may cellphone ko, yan ang sipakan to. Ipoldan si kami simpak. Nangyari ni Paulio may casing labat. Ayan. Good morning. Gloria Paragas Dagarag na Santa Barbara, good morning. Amelita Resuelio na San Carlos, good morning. Tansi Desi Ponce na San Carlos, good morning. Si Kwanto Jay, sir, kumusta na yung kapitan na Tukong? Nandingal kasi nandingal yan ng Sabado si Ren. Kaya ko kumusta ang tolma natan. Malati ka ba yung kapitan Tukong? Sakitan, arayutan. Ata niya kapitan tarantado tan. Anto? Tarantado. Okay, laton. Jada panangaryo satan si Kapitan Tukong. Asing garli eleksyon no natuloy sa latanyo. Na at panangaryo pampainawa yo pinagla nagkasawan. Tapi na ken amay ibabagaton CCTV yaman salita at umpawayla mansalita lamot ngal-ngalan dalamot si Kapitan. Aman man amay babagato ya CCTV. Amay pandingil na budget na barangay, di ba? Saan mo ilalaan yung 20% development fund? Bibili ako ng maraming CCTV yung nagsasalita. Tama yan, saksakay CCTV. So, ay kanante kwarta, Mrs. Tumanaya man sasalita, babantayan na. Kapitan Tukong. Tukong kan talaga. Disyembre natuloy ta eleksyon. Arayutan si Kapitan agi bubututan. Nagko-coordinate la Kapitan at Commission on Audit at Region 1 tapen na imbestigan ita 400,000 ya 20% no inarsunakar tutan. Ate 400,000 ate 400 buong 2025 mat. Pero ni po ito lang namin. Bilaton wala. Naputula namin. Naputula. Second quarter nilang ula. Kanyan, man-prepara ka la. Man-balot ka la. Tampiano na nga to kalabot. Ito ay CCTV. Yan sa salita. Okay. Nga po binilatan lugar ha. Nga po binilatan barangay dyan. Basta si Kapitan Tukong. Tukong yan talaga. Tarantado tan. Hanggang pala manadlaam, yung oras tayo da programan maabig yung kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kami pansamantalan maapataner tanong pawel na buwas sa rekantabay da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon ng Korte Magtipangasinan Dennis Muhares, tanjad technical controller si Engineer Richard Olanday.
Antabayanan sa remanaspok niram balita impormasyon. Ipasabid si kayo na nading Aquino tan si Amor Legaspi Diga. Dalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream